araw po sa inyong lahat at welcome to my channel, Mommy Flo! Alam niyo po, nataksay ako ngayong araw na ito dahil marami akong bagay na isineselebrate. Siyempre, una-una, ang aking kaarawan, diba? 57 years old, but is still kicking and alive. And also, siyempre, ang panganganak ng aking anak, eksakto din na dating ko. O, diba, ang ganda nun? And also, ang aking first year anniversary sa legit na vlogger. O ha, legit daw. Marami pong salamat sa mga tumangkilik at nanood ng aking vlog. From day 1 hanggang ngayon. Papasalamat din po ako. First and foremost, syempre kay Lord. Pangalawa, syempre sa aking pamilya, lalo-lalo na po kay Daddy Flo na walang sawa na pagsuporta niya sa akin. At syempre, sa aking mga kaibigan na hindi ako nila binitawan, alam niyo kung sino yan na from day 1 at nagbibigay ng hope. At nagpapasalamat din po ako sa lahat-lahat po nang nagtiwala sa akin. Happy anniversary to you. Isang taon na tayo magkasama sa vlog mo. And I'm very happy na finally ginawa mo na yung passion mo. And that is vlogging. Congratulations to you and kaya mo yan. May sinatanong lang ako sa'yo. Out of your 180 plus vlogs, ano yung pinaka-paborito mo and bakit? Out of 190 vlogs, ano ang aking favorite? Well, ang favorite ko, pinakang gustong-gusto ko ay ang... actually, I got like 2 or 3. Pero, syempre, dito sa Pilipinas na vlog ko, ang pinakang favorite ko talaga ay ang 100 Island. Kasi dito mo makikita yung mga ginawa ni Lord na hindi mo ma-describe pag nakapunta ka talaga sa 100 Island. Kaya kung hindi pa po kayo nanonood, manood po kayo ng 100 Island. Ako po nagpapasalamat at nagkaroon po ako ng chance na makita ko po ang 100 Island. Isa pa po ay yung sa Colorado Spring dito sa USA. Yung po yung Seven Falls. Oh, it's amazing. Kayo po talaga ay may mga time at kayo po ay talagang yun ang nasa bucket list nyo. Alam, minsan imposible, pero wala pong imposibleng mangarap. At in His time, makakarating din po tayo dyan sa mga lugar na hindi po natin nararating. Isa pang tanong, anong masasabi mo dun sa mga taong turn down sa'yo na kunwari, gusto mong i-vlog sila? Tapos ay nag-turn down sa'yo. Ano po masasabi mo sa mga tao? Okay, Tila, thank you sa iyong napakagandang katanungan. Hindi ba ako, anong masasabi ko sa mga nag-turn down sa akin? Alam mo kasi, iba-iba ang mga tao, di ba? Iba-iba ang thinking nila kung bakit mo sila iba-vlog. Sa mga nag-turn down na yon, doon ako mas na-challenge, di ba? Siguro iniisip ko, dahil human instinct ang iniisip ko ay kasi hindi ako sikat. Eh, syempre, kung ako ba naman si Jessica Soho, mag-ask sa'yo ng business mo ay aking iba-vlog. Free. Eh, di ba, talaga namang kaligkig ka na at say yes. You know, life must go on. Susunod, saan ka ruruda? Para mapanood ulit namin araw-araw ngayong channel. Hi Jenny, thank you for that question at maraming salamat at pinagbigyan niyo ako. Sila po ay ang dalawang hair stylist ng Melbas Salon. At sa inyo po lahat, pumunta po kayo sa Melbas Salon. Ito po ay napakamura pero ang kanila pong serbisyo ay pangmahal. Ang galing po nilang mag-straight, di ba? Straight na straight at mag-hot oil. Meron din po silang nagmamanicure at talaga po namang sila ay service guarantee 100%. Jenny, maraming salamat sa iyo at nakikita ko lahat ng comments mo sa vlog ko. I really appreciate it. At saka, malapit ang birthday mo, happy birthday. Okay, sa iyong katanungan, kung saan ako ruruda, eto na nakaruda na ako. Ito ang ruda ko, US of A. I'll try na mapuntahan yung mga ilang lugar dito at ma-share sa inyo. So, yun, dito sa Amerika, pero hopefully, pag uwi ko, makapunta ako naman sa Vietnam. Ayan. In His time. Maraming salamat, Jen. At sa mo. Bakit po kayo nag-vlog? Siguro dahil trending ngayon at saka usong-uso ngayon ang mag-vlog. Dapat noon ko pa ginawa, di ba? Pero knowing myself, talagang madaldal ako. I mean, di ba? Makapal ang books nito.
So, gusto ko ito kasi maraming lugar akong napupuntahan at alam kong hindi napupuntahan ng iba. Gusto kong i-share yun, di ba? Bilang isang content creator. Na-i-share mo at na-i-pahayag mo sa kanila yung bagay na gustong-gusto mo. So, ito ang gusto kong gawin, kaya itinry ko. And so far, ito nga. Happy anniversary! O, di ba? Hello po, Mami Flo. Happy anniversary. Hi! Hello, Mami Flo! Happy anniversary! Ang bilis ng panahon, ano? Isang taon na agad. Just wanna say thank you kasi napasaya, nabusog, at napaipasyal mo ako virtually, especially during this time of pandemic. Napakalaking tulong sa akin ito. Wish ko na ipagpatuloy mo ang very informative vlog mo. Mami, tanong ko lang ha, di ka ba anong nararamdaman mo kapag ang isang friend mo ay hindi nagugustuhan ang pag-vlog mo at saka hindi sumusubaybay? Nagagalit ka ba? But wait, there's more. Hindi ka ba nagsisisi kasi nag-gain ka ng weight dahil sa pag-vlog mo? Joke. Hi, Sis Irene! Oh, nakaka-touch naman ang iyong question, pero sasagutin ko yan ng totoong-totoo sa puso ko. Kasi, alam mo, naniniwala ako na you can please anybody. Maano ka, magtatanong ka sa sarili mo, bakit? Ano bang kulang? Parang hindi kayo magkakakilala, di ba? Para akong nagawa ng isang tindahan na mas gusto nilang bumili sa iba at hindi ka nila binibilhan. Sometimes, magtatanong ka, bakit? Bakit ka hindi binibilhan? Well, sa totoo lang, ang sagot dyan siguro ay kung ayaw mong bumili, wag mo. Di ba? I'm just being honest. Yes, it kind of hurts. Pero, that's the way it is. Dito sa pagbablog ko, marami akong nakilala na tunay kong kaibigan. At marami din akong nakilala na wala lang. I'm just telling this, ito yung nasa sa puso ko. At sabi nga ng mga artista, diba? Hindi ako artista, pero lagi ko itong ina-apply sa sarili ko. The show must go on. Ito pang isa, nakaka-touch din na tanong mo. Hindi ka ba na-alarma? Parang gano'n, to that effect. Dahil tumaba ka, na-alarma. Pero, ito ang pinagkatasan ng vlog ko, di ba? Ito pinagkatasan ng masasarap na pagkain na kinain ko, di ba? So, hindi ko masasabi na I'm happy with it, pero nasasad ako pag alam kong kailangan ko nang bumili ng damit. Okay? Nalulungkot ako kasi bakit hinayaan ko akong tumaba. Ang sarap kasing kumain, di ba? Eh, kung hindi ko naman kailangan din na bumalik sa dati kong katawan kasi syonda na ako. Happy anniversary, Mami Flo. Wow, 1 year na agad yun. Ang bilis-bilis. I am very happy for you. So, ito na siguro yung pinakamagandang regalo na matatanggap mo sa birthday mo, Mami. Mami, pwede ko bang matanong sa'yo, ano nga po ba yung nag-motivate at nag-inspire sa'yo para gumawa ka ng mga YouTube vlogs? Hi Sheila, thank you for your question. Sino ang nag-motivate sa akin para mag-vlog? Honestly, yung totoo, si Tilet. There was a time sa aking pagbablog na talagang parang ayoko na. Pero siya lang yung nagpipilit sa akin talaga na, Mommy, you can make it. Dahil naniniwala ako sa'yo. Lalo-lalo na si Daddy Flo, ibibili ka ng mga gamit na high-tech para lang sa aking pagbablog. At kahit hindi niya sinasabi sa akin na I'm proud of you or you did a good job, doon ko nalalaman na talagang sinusuportahan niya ako na kahit hindi niya sabihin sa akin na yung mga bagay na yon. Isa pang nag-motivate sa akin para gawin ito, honestly, ay syempre sarili ko. Dahil wala namang ibang pwedeng maniwala sa ginagawa mo, dapat ay sarili mo muna. Kung madaming tao ang nagsasabi sa'yo na you can make it, pero sa sarili mo, I don't think so na kaya ko ito. Wala din lahat mangyayari, di ba? Siguro talagang ito talaga ang gusto ko at dahil nga ito nga ang forte ko. Lahat, kung gusto nyo po at kayo po ay nangangailangan ng trabaho, pumunta lang po kayo dito po sa Avon Candelaria Branch
Salazar Nandras Street. Yes, hanapin nyo na lang po ang Big Boss dyan, si Sheila Montes. At maraming pong salamat sa ating kaibigan na si Sheila sa pagbibigay sa akin ng chance para vlog ko rin ang kanyang Avon na hanggang ngayon ay talagang going strong pa rin. God bless you at God bless you sa Avon, Candelaria, okay? Regards kay Mami. Mami, more places and foods to explore po sa inyo para na rin po kaming nakarating sa mga pinupuntahan nyo tuwing nanonood kami ng video nyo. Happy anniversary, Mami Flo. At ingat po kayo lagi. Love you po. Happy anniversary po sa channel nyo, Mami Flo. Sa loob po ng isang taon, napakadami na po yung napasayang mga tao. At isa na po ako doon. Lugar na pinupuntahan nyo na sobrang napakaganda po talaga. At may bonus pa nga pong trivia. Ito talaga yun yung pag kumakain, daldal ng daldal, na kahit na kumakain ka, nakapagpatawa ka pa rin ng mga tao. O sa iba pang mga tao, yung mga blessings nyo. Sana po ay tumagal pa kayo sa pag-vlog nyo. Happy anniversary po pala sa inyo and pagpatuloy nyo po mga vlog nyo po and ingat po kayo palagi and God bless po. Salamat po. Hi Mami Flo, ano po bang pakiramdam na nakakarating po kayo sa iba't ibang lugar dahil po sa pagbablog? Hi Cesar, thank you for your question. Tungkol sa tanong mo na ano ang feeling, masaya ako kasi nararating ko yung mga ibang lugar. Pero sabi ko nga, 4 years na kami dito, nung pamula nung umuwi kami galing Amerika. At kahit siguro hindi ako nagbablog, yun talaga ang aming goal at bucket list ni Daddy Flo na kami ay magta-travel at kumain ng hindi namin nakakain nung araw dito sa Amerika. So, mag-vlog or hindi, ay gusto namin marating ang mga narating namin. Pero syempre, bonus na rin ngayon yun na punta kami sa isang lugar at the same time na iba-vlog ko. And masaya ako sa opportunity na nangyari sa akin ngayon na naging content creator ako. Hi, good day Mami Flo. Happy anniversary po. We are always here to support you. Thank you for making us happy sa mga vlogs nyo. Dinadala nyo po kami kung saan-saan. And then, God bless po, ingat palagi, and we love you. So, I have a question po. So, paano nyo po na ma-manage kapag may nababasa po kayong negative comments about your vlogs or may mga tao na alam mo pong binabash ka sa harap mo or kapag nakatalikod ka? Oh, thank you Nini sa iyong napakagandang tanong. Paano ko minamanage ang mga taong nambabash sa akin? Sa harapan? At behind my back? Wala namang nagbabash sa akin na harap-harapan. Lalo na kilala din naman nila, syempre ako. Hindi naman po pwede ganon, di ba? Hindi naman ako sikat para i-bash. Huwag nating sayangan ang mga oras natin sa mga negatibo na komento. Nung araw, meron akong naunang vlog sa totoo lang at nabash din ako. Pero, sinagot ko siya ng maayos. Behind my back, yun ang hindi ko na kontrolado. And about bashing, hindi ko na masyadong iniintindihan kasi kailangan lang tayo laging positive tayo, laging peace out. Kasi kung papatulan mo, walang mangyayari sa atin, di ba? Happy anniversary po, Mami Flo. Hi, Mami Flo. Masaya po kayo sa pagbablog. Hello, Mami Flo. Happy anniversary. Happy birthday po. Tumagal pa po ang inyong vlog. May tanong po ako. Madali po bang mag-vlog? Hi, AJ. Thank you for your question. Mahirap ba mag-vlog? Depende. Kung talagang gustong-gusto mo na mag-vlog at ito ay nasa puso mo, madali. Sabi nga nila, kung hindi daw ako 190 pala yung videos ko, pero sinasabi nila, tinatanong nila kung hindi ako nawawala ng content. Hindi. Diba? So, kanya-kanya lang yan. Kung magbablog ka, para makakuha ka ng, para ma-monetize ka o para kumita ka at gagawin mo itong trabaho, you should put your heart into it. Ibig kong sabihin, talagang mamahalin mo yon para bawat vlog mo, kahit hindi sila manood, proud ka dahil pinaghirapan mo. Hindi naman ako titigil kasi once na monetize ka sa YouTube, andun ka na nakapasok ka na. So, itigil mo man o hindi, pag itinigil mo, hindi ka nila babayaran. Pag nagawa ka ng video, babayaran ka nila. So,
It depends sa mga pangyayari at sitwasyon. Mommy Flo, happy anniversary. Peace out.